Si Kylie Padilla ay unti-unti nang nagiging bukas tungkol sa kanyang romantic relationship sa publiko. Kamakailan, nakita siya sa isang shopping mall na kasama ang isang lalaking may mahabang buhok, nakaputing damit, at maraming tato sa braso. Ang kanilang pagsasama ay nagpapakita ng mas malalim na ugnayan at tila ba ito ang lalaking nagbibigay kasiyahan at kagalakan sa kanyang puso, agad itong nakilala ng mga tagahanga bilang si Gino John Simon, isang tato artist. Tinatanggap rin ito ni Kylie ng makapanayang siya ni Francis Simon, ang kilalang celebrity fitness coach, noong Martes ikadalawamput tatlo ng Enero taong dalawang libot apat, sa TikTok. Sa isang video na ini-upload ni Francis, tinanong niya si Kylie tungkol sa pagkakakilanlan ng lalaking kasama niya sa mall. Tanong ng fitness coach kay Kapuso Actress, may itatanong ako, dahil naguguluhan ang lahat, nagtatalo sila, eh. Sino ba yung kasama mo sa mall, yung nakaputi, at mahaba ang buhok? Mabilis na sagot ni Kylie, ah, iyon ba? Siya ang nagpapasaya sa puso ko. Siya iyon. Sundot na tanong sa kanya ni Francis. Kilala ko ba 'yon? Natatawang sambit naman ni Kylie, "Ay, parang kilala mo, kuya. Parang kamukha mo nga eh." Hindi man pinangalanan ni Kylie ang lalaking tinutukoy nila ni Francis, kumpiyansa ang kanyang followers na ang tinutukoy nila ay si Gino. Hindi ito ang unang pagkakataong naispatan si Kylie na kasama si Gino noong December 31, 2022, kasama rin ito ni Kylie nang magbakasyon siya sa Thailand, makalipas ang isa't kalahating taon mula nang maghiwalay sila ng asawang si Aljor Abrenica. Hindi naman dito sang-ayon ang estranged husband ni Kylie na si Aljor dahil gusto raw nitong makausap at makilala ng personal ang nababalitang boyfriend ni Kylie ipinunto ni Aljor na si Kylie ay ina ng dalawang anak nilang sina Axel at Alas kaya dapat masiguro niyang kilala niya ito nang husto. Paliwanag ni Aljor, on that part, gusto ko talagang malaman kung sino siya, what he's doing sa personal na buhay niya. Siyempre, hindi naman pwede na makasama siya na di ko siya kilala. Hindi ko alam kung ano ang trabaho niya, kung ano ang pinaggagawa niya. Hindi ko siya kilala. On that part, I'm trying na magtanong kung sino yan. Hindi ko siya kilala. Yun ang why no worry ko ngayon. Gusto lang daw niyang may idea siya kung sino ang nakakasama ng kanyang mga anak. Ani Aljor, basta sa akin, hindi siya okay. Sa totoo lang.